Ayun, ano na. Dito. Hello, testing. Hello. Hello, testing. Hello, testing. Ayun, pero kaya liwanag. Paano setup? Liwanag. Paano setup? Kayo. Join. Hello. Let me join. At mukhang okay na ang new camera ko. Di ba mag-ano tayo? Testing. Facebook. Okay. Ayan, nakapag-share tayo. Facebook. Halimbawa, gusto naman natin ikaw mga Brenda. Welcome, Brenda Sebastian, ha? Sige, magtanong na kayo anong ano nyo na para matulungan kayo. Kinukonfirm ko lang itong mga ano, no? Request. Ayan. Okay, confirm. Malinaw ba? Pakiano niya nga ako kung malinaw. Hindi ko lang kayang makita rin yung mga siyempre mag-a-accept ako rito eh. Sandali ha, share ulit tayo. Facebook. Okay. Share. Confirm. Confirm ko lang yung mga ano ha. Ito pala ito. Dali. Babak naman tayo dito. Is natin dito. Punta naman tayo doon sa Canva. Natin dito. Natin.
nawala yung ano. Dali. Hanap ko yung file na gagamitin ko eh. Dapat nandito. Eto. Okay. New tab. Dali. Tingnan muna natin to. Tapos yung ito. Medyo mahina yung signal, ano? Pero kailangan bago mag 5:30 tapos na tayo kasi lalong mahihirapan mag ano. Ang unang i-discuss natin at may mga tanong sa atin, eto. Ayan. Yung fatty liver, ano? Dahil for whatever reason, biglang tumaas ang kaso nito. Kaya nais kong i-discussin yan dahil minsan nakala nila baliwala lang. Lalo dun sa vaccine ng COVID. Ito, ipag-iingat lang. Hindi ko sinasabi dahil sa vaccine, pero mag-iingat kayo dahil sa dami ng na-test ko, halos doon ang nagiging issue, no? Tingnan nyo yung fatty liver. May konting mga blemishes, konti lang eh. Nagkakaroon kayo ng fatty liver basta't humina yung liver nyo sa pamamagitan dahil mataas ang toxic. Pag tumaas ang toxic nyo, mananatili ang fatty liver. Minsan, nauuna pa magkaroon kayo ng ano, bago yung fatty liver, yung gallstone. Yung gallstone, resulta yan ng mahina yung panunaw nyo, yung pinaka-bile na pinagtutulungan ng spleen tsaka ng liver. Kapag mahina yung, kapag meron kayo ng gallstone, mahina ang panunaw ng taba. Kasi ang panunaw talaga, nandun sa ng taba, yung bile eh. So, ibig sabihin, mahina ang production, hindi gumagana masyado yung liver. Pero pag sinabi natin mahina yung liver, ibig sabihin, mataas ang toxic nyo. Ang liver, tandaan nyo, kasama sa digestive system yan. Pero halos nakapokus siya doon sa fat, sa paglulusaw. Kasama sa digestive system, pinipilter niya maging dugo. Kaya kung mataas ang toxic nyo, nakaranas siya ng toxicity, naapektuhan yung performance ng liver na mag-digest. Tapos, marami ang may fatty liver. Marami ang may gallstone, may fatty liver din. Yung iba, hindi pa nadidetect, kaya magugulat na lang.
sakit na. No? Dito, sakit dito sa tagiliran. Nakita niyo yung fatty liver, mula sa healthy. Isa-isa na healthy liver, kakaroon kayong fatty liver, ayan. May mga blemishes, magiging hepatic yan. Fibrosis, scarring of the liver, tingnan nyo. Dumami na yung tumitigas na yan. Cirrhosis, maninilaw na kayo. Kakaroon ka ng jaundice. Minsan kahit sa pabirosis pa lang mapapansin nyo ibang putla niya. May papuntang dilaw. Ito na, yung liver cancer, papunta rin sa liver cancer. Kaya ako diniscuss ito. Dahil napakabilis ang development nito. Kung titignan natin yung meron akong pasyente, iyan ako sa inyo, ito natulungan ko. Bibigyan ko ka lang awareness para huwag kayong mabulaga lalo na kung kayo ay nagpabakuna. COVID vaccine. Tingnan nyo to. Ito, nagtatrabaho sa sa call center. So, yearly, meron silang check-up. So, ini-expect natin na healthy to, no? Pangalito June, yung kalimutan apelyido. Hindi na natin kailala yung apelyido. 2023, nagpabakuna siya. Marso 2023. Kaya lang nung mga July, mga end ng July, napansin ng pamilya niya. Pamilya mismo ang nakapansin sa kanya. Nanilaw siya. Hanggang sa pasok ng August, actually, nasabi natin gitna ng July, ganun ang kwento niya. Nanilaw siyang bigla, tapos nagkaroon na siya ng pain. Pang-pain muna, tapos naninilaw siya, hanggang sa nagduda na sila, nagpunta na sa hospital, August na yun. Noong August, nagpunta sila, stage 4 cancer agad, liver cancer, madilaw na siya. Kaya dumating siya sa akin, mga middle of August na Ang ginawa ko, dahil nahihirapan na siya huminga, ang bilis ng paglala, July, gitna ng July, napansin siya, nangihina, tapos naninilaw. Sumasakit na yung dito, sa tagilid, middle part of the, sa gilid ng sa baba ng suso, tapos sa likod. Masakit dito sa makagalaw masyado. Kaya nung nagpa-check siya sa oncologist, nakita stage 4 cancer siya, liver cancer. So aggressive talaga. Nag-isip sila, malaki hinihingi sa kanila noong time na yun. Buti yung yung pinaka-asawa niya, alam yung therapy ko. Siguro yung kamag-anak niya, kilala ko. Nagpunta sa akin, sabi ko, sige. Hindi, tumawag muna. O sige, punta kayo. Ang clinic namin nasa EDSA pa. Siguro ang middle of August yun. Nakita ko talaga mahina siya. Kasi katunayang mahina siya, kailan alalayan siya nung biyanan niya tsaka asawa. Kaya dalawang sa kanya, nagatid, O yun, tinerapy namin. Kaya bago matapos ang August, naka-4 na session siya, minadali talaga namin. Ang ginawa namin, dinitox agad namin. Detox. Kasi wag natin kakalimutan, kaya tayo nagkakasakit, nagsisimula yan sa mineral nutrients deficiency. May mineral nutrients tayo kinulang na, nawala. Ang pinagsimulan nun, ba't nawala o isa na yung diet na dapat kinakain natin, 90% prutas gulay, 5% yung kanin, 5% yung karne, tataas lang yung kanin tsaka karne kapag tayo ay pawisin, matrabaho, naka-expose tayo sa construction, mga ganun. Pero kung opisina lang, dapat ganun lang. So, 90% prutas gulay. Pagka ginawa mo 50% kanin, medyo unti-unti magkakaroon ka ng cholesterol, babagal ang circulation ng dugo, lalapot, magkaka-high blood ka later on. Isa na yun ang diet. Sumunod yung emotional stress.
ang emotional stress, nakaka-apekto yan kahit na kumpleto yung nutrients natin. Nakakaano tayo ng herbal na 90%, prutas, gulay yung ano, o yung 90%, tapos yung 10% yung kanin at karne. Pag tayo nagkaroon ng emotional stress, anxiety, ganyan, depression, o whatever, yung inaabot na ng isang buwan, hindi nawawala. Babagsak ang thyroid hormones nyo dito sa lalamunan. Nakikita yan dito sa lalamunan. Kasi yan, ang thyroid glands natin nagpo-produce sa thyroid hormones na napaka-importante sa ating dugo, lalo sa hemoglobin. Pag bumagsak yan, lalapot ang dugo nyo and then iitim. Pag sinabi kong iitim, lalapot, ganito yun. Na dapat ang normal nating dugo, ganyan. Ayan, nakita nyo. Malinaw ba? Ayan, oh. Mapula yung ulo, mapula yung paa, mapula yung ano. Siyempre, dapat yan, mapula eh. Pero pagka hindi na masyado nagsisircuit dahil lumapot, dapat kasi 7 hour ang ikot ng dugo, eh, no? Para ma-distribute. Kaya lang, kung medyo lumapot somewhere, ayan ang mangyayari, itim. Toxic. Toxic blood na yan eh. O, gano'n na nangyayari. Pagka emotionally stressed tayo, dahil bumagsak ang thyroid hormones production ng thyroid glands. Ano pa, di dalawa na yun, no? Yung isa toxic, yung toxic, halimbawa, pollution, isa yan. Ano pa, may in-injection tayo. Ito na nga ako, malaki, sa akin yun ha, hindi ko itong ano lahat, ano, hindi naman lahat tinamaan eh. Pero sana nga nagpabaksin, kailangan, chine-check yan. Kami, nag-check niya. Kaya, at totoo, libre nga lang namin binibigay. Dati nung nasa EDSA kami, ito nung nagpunta rin eh, may bayad yun. Ano. Eh ngayon, libre na binibigay namin dito sa Nabotas. Masigurado na hindi kayo tinamaan ng ano, no, toxicity ng ano, ng bakuna. O yan, eh siya nagpabakuna ng ano, ng August. Kaya malaki posible. Ba't ang bigla-bigla naman? Bakit biglang-bigla? Di ba? O, walang ganun. Dapat may ano, naging aggressive agad yung ano niya eh. Daw siya, ibig sabihin marami ng ano, matigas na yung liver niya. Late stage nga eh, kaya medyo nawalan ng pag-asa agad yung doktor. Sabi, gagastos kayo malaki yan, pero hindi sigurado. Kaya nung nagpunta sa akin, ayan, tinerapy ko, no? Nung August, ito, end of August to eh. Naka-4 na session siya nung August. Medyo nabawasan yung paninilaw. Kaya itong picture na yan, kasi kaya hindi namin pinicture nun, tingin namin ano na eh, parang nawawalan akong pag-asa. Sobrang ano eh, dilaw. Pero lumipas ang ilang ano, bigyan namin siya ng mga herbal. Sabi ko sa inyo, herbal, ito. Ito yung mga bigay namin herbal. Tapos, sinabihan namin, huwag ko nang isipin yan. Kalon talaga, mamamatay tayo kung mamamatay. Parang ginanon na namin, pinalakas namin ng loob. Ito. Ayan. Ang binaming herbal sa kanya, ayan. Yung dalawa, yung oxy tsaka natural. Yung prostalib, hindi na. Kasi yung oxy tsaka natural, nakapokus yan sa dugo. Tapos ito, yung mga herbs. Ang laman ng herbs na to hanggang 20, from 14 to 20. Kaya lumalabas, ang iniinom niyang herbs nasa 35. Tapos, pinayuhan naming, ito daon-daon lang ito, nilalaga ito. Halo-halo na yan. Dandinon, mga kung ano-ano na para sa liver. No? Na halos lahat ng milk thistle, dyan na rin. Parang silima rin, ano. Halo-halo. Di ba sabi ko kanina, kaya tayo nagkakasakit, toxic. And then pag nagka-toxic tayo, nag-o-oxidize yung mga mineral nutrients natin. Kaya nga na-invento yung antioxidant. Tandaan nyo, antioxidant, ginawa yan para wag mag-oxidize yung mga mineral nutrients. Pero kapag yan, for whatever reason, nag-evaporate, magsisimula tayong magkasakit. Pag sinabi kong nagkasakit, kahit anong sakit, dahil itim ang dugo nyo eh, katulad na pinakita ko kanina eh.
Iitim ang dugo nyo. Kaya tandaan nyo dapat sa isang walang sakit, halimbawa umidad na kayo ng 30 pataas, nasa 30 to 35 herbals o gulay ang iniinom nyo. Pero pag may sakit na kayo, hindi na bababa sa 40. Ito, naibigay ko sa kanya, nasa 34 Kasi itong natural, 8 ito Yung oxy, 6, di 14 na. Siya. Itong herbs nasa 20 yan. Di 20, parang di 34. Tapos piniyawan namin siyang kumain ng kamatis, sibuyas, bawang, malunggay, beetroot. So umabot ang 40, Actually, mahigit pa. Tapos minuha nito. Kaya nakarecover, naawa ng Diyos, nagtuloy-tuloy yan. Nagano siya, nag-improve. Kaya tingnan yung improvement, May istorya pa yung ganito, Actually, yung eksaktong full improvement niya, hindi ko nakita. Ganito kasi. Tingnan nyo, January 2024, ayan, nagpunta pa yan. November 2023, January 2024, nag-improve na siya. Medyo tumaba na, halos na wala na yung dilaw. Pumala yung labi. Tapos di na nagpakita. Or, alam mo na, financial reason, Pero sabi ko, wag kang, hindi ko na nakamusta. May mga pasyente ko, may ginagawa ko, hindi ko na Pero napansin ko, mga bandang 2024, mga bandang May, June, July, may nagpupunta, palagi siyang binabanggit. Hindi ko na nga siya matandaan Alam mo, maganda yung therapy mo. Bakit? Kasi yung pamangking ko, gumaling sa iyo, ang taba niya na ngayon. Ano kasakit? Liver cancer. Kala namin wala na siya bata pa yun Tumanggi na yung mga doktor. Malaki gagastos, hindi na kaya. Buti na lang nakita ko. Ganun ba? Hindi ko pa siguro pangatlong nagpunta, kamag-anak niya. Hindi ko talaga kasi dami naman akong pasyente na gumagaling. Hanggang yung isa, nagkaroon akong time kausapin. Yung June na gano'n natandaan. Oo. Pangatlong sabi ko, na yun, mga nag-usap kami siguro mga July, mga 3-4 na pasyente kamag-anak nila. Iba malayong kamag-anak, pero nag-usap-usap siguro sila. Kami nire-recommenda na may mabibigat na sakit, chronic diseases. Hanggang na ko, yung June, naalala ko na siya. Kasi isipin mo, January kami kaya hindi ko na matandaan. Tapos nagdatingan yung mga tao, 1,000 na yung pasyente ko noon lumipas ang 1,000 ng pasyente. Naalala ko na, sabi ko, pwede ba akong kausapin siya, padala na, kahit picture lang. Yung current niya. Yun, pinadala ko. Dumating sa akin yan. Pinadala ko ng August din. Kaya lumalabas, yan picture ng hindi, pinadala sa akin yan. Hindi hindi August Basta alam ko, July, tapos lumipat pa 2 buwan. Mga September na. Pero may picture sila ng August. Ayun, nakita, pinadala. Kumpirmado yung sinasabi ng mga kamag-anak na naka-recover talaga. Yan isa lang, ang liver. Tandaan nyo, ang liver, pag mahina-hina kayo dyan, naku, maraming nadadali dyan. Kailangan agap kayo, maagap. Kaya, dapat, palaking ko naman yung i-ex ko to, Huwag yung babaliwalayin ang liver, ang dahil may sakit niya. Lalo ang lakas yung kumain ng karne, taba. Ngayon lakas kumain ng tao niyan, lalo Pilipino. Ang mabigat kasi sa liver, ang magugulat ka, bibiglain ka Ang dami kong pasyente, puro ganun. Binibigla sila, hindi nila akalain. Taka sila, malakas naman daw kumakain mo. Isang nagpalala pa sa kanya, ang trabaho niya sa call center. Siyempre, palagi sa gabi yan, siguro natutulog naman sa araw. Pero kapag hindi ka natutulog na maayos at lalo sa araw,
lalapot ang dugo mo. Pag lumapot ang dugo mo, tapos may toxic pa na dagdagan, maagrabyado yung ano, mari nakakakain mga fast food lang yan, maagrabyado yung liver mo, tsaka spleen. Kaya nagtuloy-tuloy, na-injection na siguro, tinamaan siya ng ano, naapektuhan siya ng toxic, naging toxic yung na-injection sa kanya, umitim ang dugo. Ayun, kaya kami rito, lahat ng ano, na pasyente namin, may kaugnayan sa ano sa liver, ano, ay sa liver, sa bakuna. Dami, siguro sa 100 pasyente ko. Baka ang dahilan ng pagkaano, hina ng katawan nila, mga 95%, 90 to 95%. Kasi bawat check ko, ano maitim na yung dugo na hindi dapat. Isipin mo, 30 years old, dapat hindi pa maitim ang dugo. No? Kaya mag-iingat tayo. No? Kung kayo, nakapagbakuna kayo, o may nararamdaman kayo, nakapagbakuna, kung may time kayo, bigyan nyo ng ano yan, panahon na ma-check up. Ano, check namin yun kung maitim na yung dugo nyo. Maring hindi, di ba? Sabi ko nga, maring hindi, di ba 3, nakakapagpahina ng atay. Emotional stress, toxicity, yung maring bakuna. Tsaka yung diet. Pwedeng magkaganyan kayo, kaya ingatan natin. Dahil ang Pilipino, hindi ano siya sa diet, halos kadalasan Pilipino, solve na Jollibee, anong prutas gulay makakain mo ron. Wala, di ba? Buti pa nga yung Burger King, meron silang plant-based, may gulay yun eh. Ayun, medyo okay pa yun. Pero hindi pa rin sufficiente. Kailangan, yan nyo. Ako, may edad na ako. Hindi maiiwasan na umiinom ako talaga niyan. Pinakamababa ko, nasa 35 eh. Kasi umiinom ako ng herbal eh. Yung, ito, ito yung Oxy. Ito yung Prostalib. Oh. Yung natural, wala akong hawak na ano, nasa taas kasi ko eh. Nasa clinic yung mga ano namin. Tapos yung herbal tea, niinom kami niyan, kasi may edad na ako, 70 na ako, mahigit eh. At ang mabigat sa akin, kumakain ako ng, kung ano yung kinakain ko ng 25 years old pa lang ako, 30 years old, 20 years old. Karne, kumakain ako niyan. Awa ng Diyos, wala pa akong, hindi pa ako nagsisynthetic. Nakakaramdam akong sakit, ba't hindi? Pero minor lang, madaling ayusin. Halimbawa, kumain ako ng naparami, 3 sunod na araw, puro karne, baboy, ganyan, baka. Medyo bibigat yung dibdib ko. Ang gagawin ko, may kasi nakakain ako ng 3 sunod. Kanina kinain ko, tanghalian. Pata ng baboy. Medyo bumibigat. Ito lang nilalagay ko, magnet. Mabibili nyo sa amin, tinatapat. Kasi lalapot ang dugo mo eh. Magsisimula ng baga sa tubo, parang kanal. Sisimula maliit na bara. Baga sa dadami, tatambak na ron. Kaya yung nagsisimula pa lang, kasi ang magnet nakakapag-spread out ng mga nagdidikit-dikit na dugo yan. Kung marunong kayong gumamit, kung tama yung gamit, ang tinatawag ng calibrated magnet. O ganoon lang. Minsan sipon, Siyempre, tayo. Ngayon, nga pala, baka makakalimutan ko. Ang daming may ngayon sa Quezon City, baka nga sa ibang, tumaas ang ng 200% ng COVID. May COVID pa rin kasi. Inuubo pa yung tao, pero siguro hindi na ganun. Pero paano kung mahina yung katawan mo? Eto, natin ito. Ayan. Pag halimbawa, eto, sa gabi, o kaya nasa sala ako, nakaramdam ako ng parang may nasasabit ako o sinisipon ako. Kasi madalas ako magpuyat. Minsan may na-imbag ako. I-spray agad ako nito mga 5 beses. O kaya sa gabi. Kaya kung meron ako sa sala, meron ako sa higaan. Maabot ko kasi siyempre madilim ang gabi. Pag madali kong makuha, abot ko agad, spray agad, tapos balik na naman. Nakahiga lang ako. Sa CR, meron, sa kusina. Kasi nga, pag ka, gawin mo agad kasi pag binabayaan yan,
Yung ehem-ehem na yan, sipon, dadami yan. Kadalasan yan, viral cause because of the viral. Ano. Mababa sa baga mo yan, o doon. Pagka pumunta sa baga mo yan, o magkakaroon ka na ng plema, lalagnating ka na. Eh kung maagapan mo, baga sa sasakyan medyo lumuwag lang ang tornilyo, nahigpitan mo agad, di okay na. Naintindihan nyo? Hindi, kaya kailangan marunong kayong mag-ingat, lalo ngayon. Ano? Paano ko ba makikita yung mga wala naman pakicheck nyo nga kung naririnig nyo yung boses ko na malinaw. Mag-ano nga kayo, mag-chat nga kayo. Baka naman marunong kayo dyan. Kasi hindi ako talaga, para ganahan ako mag-live kasi parang wala akong kausap dito eh. Kaya lang, napansin ko, pag tanghali, pag nag-live kayo, yung actual na therapy, nagulat ako, nasa 500 yung nanonood. Tingnan ko nga na, welcome sa live, tandaan bantayan ng imprivacy. Tingnan ko lang, ano ba ito na to? Wala ito, wala. Pwede bang mag-chat kayo? Wala naman nag-chat. Di ko alam kung may nanonood. Pero may nag-anong heart, ha? Wala. Siguro hindi ko lang alam. Nagsimula tayo ng kasi naputol tayo. Nagsimula tayo ng 4, pero mga naputol, siguro 5 minutes. Live na naman tayo kasi mahina yung signal ata. So, naintindihan nyo yung tinapik natin yung liver Dami ngayon, daming ang mabigat, maraming mga nababa. Siyempre, pag nagsimula na silang sumakit, hindi, pag sinasabi ko, tatayo nga ako. Ito sinasabi ko dito. Pag masakit yan dito sa likod, doon side, huwag yung babaliwalain yan. Baka mamaya sasabihin nyo, siguro higa lang ako ng naipit. Huwag yung babaliwalain yan. Baka mamaya mataas na yung bigyan nyo ng time. Kami rito naman, makatulong lang kami, nagbibigay kami ng libreng check-up, lalo na yung, halimbawa, checkin natin ito. Ito, checkin natin. Ito. Ayun, medyo sanay-sanay mag-ayos ito. Dapat ganito yung dugo, Sa paalang. Paalang is good enough. Napakasimple. Hindi tayo binigyan ng katawan ng Diyos na mahirap alamin kung nagkakasakit tayo. Checkin lang natin yung paa kasi alam mo bakit? Kung ano yung kulay, tingnan nyo, pula yung paa, tingnan yung dugo niya, pula rin. Pero kapag maitim na yung paa nyo, automatic na yun. Maitim na itong paa nito. Nakikita niya. Pag maitim na yung dugo ng paa nyo, maitim na rin yung sa ulo. Nakita niyo yan? Ibig sabihin, magkakasakit na kayo. Anytime, pwedeng stroke. Malapot yan. Katignan mo hanggang ngayon, hindi naman chinecheck ng mga medical doctor Kaya hanggang ngayon, yung stroke sa kanila, trydor. Sa akin hindi. Pag ganyan ang anytime pwede ka ma-stroke. Kaya nire-remedyo namin. Agad-agad. At huwag yung huwag yung i-delay yan. Maring iba, inaabot pa ng taon o 6 na buwan bago magkasakit. Pero merong iba, katulad na nangyari yung kay June nga, tinamaan agad ang liver niya. Doon na-concentrate yung cancer. Buti na lang na naagapan. Pagka naagapan, tama ang therapy, tama ang approach doon sa problema, tulad nito, na tulungan natin, awa ng Diyos, mabilis ang recovery. Pag sinabi namang cancer ba,
kailan maingat kayo riyan. Pag sinabing cancer, ibig sabihin forever na aware kayo diyan. Huwag kayong papakampante. Ang therapy natin, inaabot ng sa cancer, nagsisimula mag-improve yan ng 3 months to 6 months. Pero pansin mo, baka sa 6 months, ayos ka na. Pero iba, hindi naman inabot ng taon. Matagal talaga, taon. We're talking years. At since meron ng karanasan ka magkaroon ng tumor cancer, ibig sabihin susceptible ka anytime. Anytime. Kaya mag-iingat na. Yung dito sa amin, tuturo namin yun. Na kahit hindi na kayo nagpupunta, halimbawa, nawala na kayo ng tumor, gumanda na yung katawan. Mag-iingat na kayo. At matututunan nyo para alagaan sarili nyo. Parang doktor na kayo sarili nyo. At maging mga kamag-anak nyo, pamilya nyo, hanggat maaari marunong ituro. Pero muli, sinasabi ko sa inyo, ang simula ng ating cancer, nagsimula yan sa mineral deficiency. Kinulang ang mineral nyo dahil tayo, tulad nito, talagang binusog namin ng mineral yan in 6 months. Kaya nung 3 months pa lang, 3 months, 4 months, nagsimula na siyang mag-improve. Mineral lang talaga. Kasi yan ang mineral niyan, meron tayong tinatawag na stem cell. Ang ginawa namin sa kanya, pinilit namin yung, meron siyang stem cell na existing, kaya lang hindi nagmamature. O, tinerapi namin ng halo-halo na. Acupuncture, laser, infrared, electroacupuncture, dry needling, konting chiro. Sinusundan namin yung pain kasi may pain siya hanggang sa nawala. Hindi na siya umiinom ng, dati iniinom niya dati ang iniinom niya, I think, Biogesic, hanggang naging Tramadol. O, doon nung Tramadol niya, papunta na siya sa morphina eh. Parang hindi niya naranasan, hindi siya napupunta ron, pero papunta na siya ron kung hindi naagapan. O yun, hanggang sa nawala yung pain. Dito kasi, ang unang inaano agad yung pain. Kasi kawawa ang pasyente pag may pain. Ginagawa natin agad. O yun, kaya doon naka-recover siya. Pero hindi lahat ganun kabilis. Kaya depende kung ka o anong. Kaya dapat maingat tayo. Kasi lalo sa panahon na ito, hirap magkasakit. Pakamahal. Kung walang nagme-message sa akin, alam ko meron akong mga pero wala nagme-message. Ano kaya ito? Baka may kulang dito sa sa setup. Di na-discuss natin yung fatty liver. Kaya yan nagsisimula. Pagkaroon kayo ng fatty liver, late na yan, kailangan maksyon na kayo. Ibig sabihin, mahila ang nyo, atay nyo. Lalo na kung nagsabay yan. Kadalasan dito, nagpupunta may fatty liver, may gallstone din. Di ba? May gallstone ako, mas masakit eh. Malaki, hindi ka ganun. Fatty liver, oo, ng mga nakaraan, na-check ako, hindi ko alam kung ano. O, palaging sinasabi ni Leon, ibang, hindi naman nagpa-check sa fatty liver, yung gallstone lang. O, yun lang sinasabi, pero totoo, may fatty liver na rin. Kaya naagapan natin yan. Merong mga herbal na para doon lang. Alam nyo, iwasan nyo yung maniniwala. Kailan dito, tinuturo namin maging doktor kayo sa sarili niya. Huwag kayo agad na yung DIY, kayo nga na kulang kayo sa karanasan. Siyempre, ngayon laki nagka-fatty liver, fatty liver dumaan sa amin, libo na. Basta tandaan niyan, ang fatty liver tsaka stroke, halos hindi nagkakalayo. Noong una, hindi ko pinapansin, nakapokus kami sa stroke. Kaya lang, halos lahat, maraming na-stroke, may fatty liver. O kaya, yun ang lumalabas na hindi lang na-check, hindi lang na masyadong nabigyan natuunan ng pansin. So, huwag yung kakalimutan na yung fatty liver o yung liver nyo, ma-check yan dito, na-check natin. Meron tayong tinatawag na magnet scanning kung may concentration na ng acidity doon. O, ngayon, speaking of tumor, tandaan nyo, ang tumor, nagsisimula yan sa acidic. Ito o pakinggan nyo ito Tumor. Babalik na naman tayo. Ito ang simula niyan. Para magkaroon kayong Ito, tingnan nyo,
Nakita niyan? O doon sa mga iba, siguro alam ko, yung mga ibang pasyente ko nakikinig rito eh. Ha? Kasi nito ito ha, tayo bago magkaroon tayo ng concentration ng acidity ang acidic natin dapat ito sa stomach, confine siya ron kasi may trabaho siya. Yung panlusaw ng kinakain natin. Doon nakakumpine sa acidic. Ang acidity nun sa stomach nakasos kasi pareho ng tubig sa baterya. Dapat hindi lalabnaw yon para may panunaw tayo. Kaya lang, ang tinatawag kong acidic, yung dapat ang katawan natin alkaline, something like 7.35. 7.35 o 7.3 pH. Pero pag bumababa tayo, acidic, lumalabas yung bacteria at cancer, nagsisimulan lumakas, mabuhay. Ay kasi yung pagkain nila eh. Bago sila gumawa ng tumor, acidic muna. Pag naging acidic, alipo sa isang area, sa bandang liver, naging acidic, magpupuntaan yan doon. Pag yan hindi na umalis, ibig sabihin, inabot sa mga 1 year. Yung normal ito walang katulad na nangyari doon sa nabakunan. Ibang usap ito, napakabilis, aggressive kasi. Siguro 6 months, 5 months to 2 years bago kayo magkaroon tumor. Ganun na nang acidic muna. Kaya tingnan nyo, kung kilala nyo naman si Dr. Willie Ong, sipin mo, dumaan na siya sa adik hanggang sa nagkatumor. Ang tumor niya, 16 cm. Tingnan nyo Kaya ito, tingnan nyo yung rito, 1 to 2 cm lang. Siguro mga 2 years yan Sinabi ko rito 2 years, nakikita nyo. Pero totoo, pwedeng 5 months, depende doon sa toxicity na kung gaano kabigat ang toxicity. Kasi yung COVID vaccine, inaano ko na mabigat ang toxicity niyan. Kapag hindi nyo pag isa nag-react ng katawan nyo. Tapos magkakaroon kayo ng maliit na tumor. Pag yan ang pabayaan nyo, hindi nyo agad na-detect, magiging 4 cm. Hanggang yung kay Willie nga, hindi nga na-detect, 16 cm na nung na-detect. Dahil, ba't hindi na-detect? Nagpapatest naman siya ng ultrasound, CT scan. Kasi tumago dun sa buto Yun ang pagkapaliwanag niya. Ang sakit na raw nun. Sabi nga niya, para raw siya sinasaksak sa likod. Ito yung acidic, kulay pula, yung tumor, kulay itim. Ganon. Dito sa atin, meron tayong tinatawag na invention ko ito, magnetic scanning. Acidic ang nadidetect dito. Acidic pa lang, wala pang tumor, kaya maagapan na natin. May tinatawag kami nitong low, medium, high, extra high na acidity. Pag nandiyan na kayo sa high, ibig sabihin talagang marami ng concentration ng bacteria at cancer Doon nakakapag-create sila ng tumor. Kaya pag naman tayo, nag-therapy tayo, nadidetect naman natin mula extra high. Lumilipas ang buwan, isang buwan, 2 buwan, yung extra high nagiging high na lang. Tapos, nagiging medium. Mapapansin mo yung tao, sumisigla, lumalakas, at pumuputla, pumupusyaw. Nakatulad na nangyari doon sa taong yon, yung si June. Yun ang, kaya, paano ko ba baka magtanong kayo, ano ba yung sinasabi mong magnetic scanning at saka high, low, extra high acidity? Maring iba sa inyo magtatanong. Una, sasabihin ko sa inyo, ako ay 49 years na daw. Scientist ako, doktor ako, at scientist pa. Marami kong pinag-aralan. Hindi ko pwedeng ikwento sa inyo ng 1 oras lang o 5 oras. Tingnan nyo. Ito ang Diba sabi ko kanina, may magnetic scanning tayo. Tingnan nyo. Focus nyo rin. Ito, 3 image yan ng paa ng sakong. Di ba may magnet? Ito yung tinuro kong magnet, yung sinatas kanya. Pag yan inilagay ko ang magnet sa sa katawan nyo, yung sakong yan, pagka hindi siya acidic, pantay siya. Ito na doon sa left side. Kung ako titingin sa screen ko, left side. Ayan ito, left side. Tingnan nyo, pantay yung sakong. Pagka medyo acidic pataas na yung acidic, ito hindi siya nagpapantay. Nakita nyo? Hindi siya nagpapantay. Ayun. Pero pag may tumor kayo, ito na. High na to, ito extra high na ito Ibig sabihin may tumor na malaki na to.
Kaya, yan ang palatandaan na sinasabi ko. May low, pag low, halos wala, halos hindi mo ano yun. Ano? Although ako lang makakatiktik nun. Pag yung nag-low o medium, ito nasa medium high na ito, itong nasa gitna. Pero ito, extra high na ito. Yung ano yan. Kaya, tumatagal, ini-scan ko yan every month, ini-scan ko, makikita ko, medyo unti-unti, pumapatay na sila. O, hindi naman yun ang ano, no, yun ang balisihan o absolute na basihan, hindi. Reference lang natin yon. Kasi pwede natin gawing na walang gastos. Pag nagpa-therapy kayo, yan, libre na yan. Lalo't may cancer kayo. So, hindi tayo alatsamba. So, ano pala, isa lang yan sa palatandaan na nag-i-improve na kayo. Ibig sabihin, yung acidic, pag nabawasan yung acidic, ibig sabihin, ang tumor kasi, ang tumor ganito. Di ba may tumor ano? Makinig lang kayo. Ang tumor, tingnan nyo. Ayan. Ang oras na ba? Siguro isang oras lang tayo. No? Hanggang 5:30. Ayan ang tumor. Mapansin nyo, may ano, no? May mga ugat. Ang tawag sa ugat na yan, angiogenesis. Yung ugat, originally, wala yan. Kaya lang, yung cancer and bacteria, nakapag-decide sila maglagay ng base nila. Yun nga yung tumor. Para makapagtayo sila ng base nila o ng tumor, kailangan nila supply. Etong ugat nito, ginawa nila yan. Baga sa ano, naggawa sila ng kalsada. Hindi talaga, walang ugat talaga yan. Naggawa. Kaya ang tawag yan, angiogenesis. So, the more nagkakaugat yan, the more lumalaki. Mapansin nyo, the more na lumalaki na matatag. Pero, kapag nag-therapy kayo, kasi ito, gugutumin natin ito eh. Kasi busog sila. Bakit sila busog? Dahil nga yung kinakain nyo, wala na kayong, nagkaroon kay mineral deficiency, sasamantalahin ng ano yun, ng tumor, anong bakterya, at saka cancer. O, magsisimulang lumabot yan, then umitim, ayun ang pagkain nila. Dahil nagsimula lang saan? Mineral deficiency. Tandaan nyo ha, kung doon kayo ang problema, yun ang pinakaugat, mineral nutrients deficiency. So, ibabalik lang natin. Na kapag may tumor na kayo, hindi bababa sa 40 mineral nutrients, hindi na herbal lang papasok mo sa katawan nyo. Na yun ang ginagawa natin. Kaya, makikita nyo, pag nababawasan na sa ugat, lumalambot na itong tumor, tapos nauuga mo na. Dahil pag maraming ugat yan, kumpleto, hindi mo mauga yan, hirap. Kaya, tinuturuan namin ng pasyente, ito yan ang baseline natin, hindi mo mauga, matigas. Pag yan nananalo tayo, mapapansin mo, lumalambot at umuuga na, may galaw na siya. Nananalo tayo. O di, nagkaroon ng idea. Kasi, pero pag sinabing, kaso sumasakit, ang pagsakit at ano yan, dahil may ginagalaw sa ano mo, hindi mo masabi kung yan palala o hindi. Hindi ko pwedeng basihan yan. Talagang may sakit pag may tumor ka dahil may iniipit na ugat. Pero kadalasan, sa una lang ang sakit niyan, sa unang therapy, yung first 15 days, pag gumagaling tayo, nababawasan. Kasi nga, lumiliit na, wala nang iniipit, wala nang constriction na tinatawag. No? Na iniipit yung mga vital nerves natin. So, okay. Yan ang para magkaroon kayo idea. Ako, scientist ako. Hindi ako basta doktor, At may 49 years na ako karanasan. Ayan, nabigyan ko kayo. Pero isang ko sa pagla-live ko, bakit? Kasi naka-desktop ako, no? Hindi ito cellphone, Sa cellphone, nakikita mo, Pwede ba kayong wala naman kayong nag-message dito. Pero kanina, napansin ko, ang daming nag-heart. Siguro yun ang palatandaan. Paki-heart nyo nga ako, nga. O baka hindi lang marunong mag-message dito. Kasi minsan pag nagulat ako, 500 pala yung viewers ko Minsan 300, minsan 200. Beto, kahit isa wala akong makita. Ngayon pa lang ito desktop to. Maganda kasi ang desktop. Kaya pinili ko. Dahil naipapadala ko sa inyo yung mga dapat kong ipadala. Di ba, bediness ka sa tumor, naipapakita ko, Sa cellphone, di ko magawa Ewan ko ba, kasi hindi naman talaga. Siguro, mahirap talaga sa cellphone. Pwede niyo ako bigyan ng heart.
Kasi kanina, ang dami ko natanggap na heart eh. Eh ngayon, wala. Para malaman ko kung meron talagang audience ako. Paano nga ba mag-heart? Ano ba ito? Ano? Dali, yan ako cellphone dito. Dito, hindi ko rin alam paano ako mag-heart dito. Tingnan ko dito. Tingnan nga kung may message ako dito. Yung cellphone ako, ginagamit yan. Nakaano ko, yan, kikita. Pag-arala ko para kasi iba, matatanda na yung pasyente ko. Minsan, kahit sila, hindi na. Type, ano, tap, saan ako magme-message dito? Wala eh. Wala, hindi nga makapag-message. Paano nga mag-message? Siguro kung ano, kung pwedeng mag-message doon sa ano, sa desktop, kung may desktop sila. Ito. Wala oh. Wala, hindi ko na kung paano. Tanungin ko nga yung sekretary ko bukas. Lalo kasi kung anong umuwi na. Umuwi na. O sige. So anong tayo? Siguro 5:11. So palagay ko naman sa susunod, tapos na tayo sa ano, no? Kasi gusto ko ma-discuss yung maraming ano eh. Marami kasi tanong diyan sa liver eh. Sciatica. Punta tayo sa sciatica at saka lumbar. Ganon din. Kapag nagkaroon tayong problema sa sciatica at saka sa lumbar, naapektuhan yung pinaka-disc natin, ano? Ating ano ko nga. Sciatica and lumbar. Ganon din. Mineral deficiency, no? Kasi dapat ang muscle natin ito. May fiber yan, di ba? 1,000 ng fiber. Pag galaw mo, gaganon yan. So, nagkikiskisan yan. Bakit nawala yung ano? Nagaganyan yan ha. Fiber yan, 1,000 ng fiber yan. Nagkikiskisan. Yan, para hindi mag-init o mag-ano, may lubricant dapat yan smoothly moving. Ang lubricant yan, ano, yung pinakita ko sa inyo, kulay pulang dugo. Pero pag lumapot yan, ito, gumagalaw, di ba, kalahati ito na, sa upper part, top portion, nagkaroon ng malapot na dugo, mitin, dahil na toxic. Ito, hindi susunod yan, maiiwan yan. Yung iba gagalaw, yun ang sumasakit. Pag sumakit yan, yan, meron na yung lactic acid. Lactic acid, yun ang pain, ano, magta-transfer ng pain. Yan, para sabihin sa iyo na huwag ka masyadong kumilos at may pain ka dahil hindi mo dapat ano yan. Kasi magkakaroon ng tirot kung pupuwersa mo yung katawan. Kaya ang tanong, ba't nagkaroon ng lactic acid? Ba't pumitim? Yun na nga, babalik na naman tayo, atras tayo, because of deficiency of mineral nutrients. Kaya tayo, ibig sabihin, yung mineral nutrients natin, nawala na dahil sa nag-oxidize. Kaya oxidize, bakit? Hindi lang sa nag-oxidize, wala tayong intake na regular na mineral nutrients na kailangan ng katawan. Dahil tandaan nyo, tayo, kanina ko pa sinasabi ang mineral nutrients. Tayo ay galing sa lupa. No? Para sa Biblia, alagay ko naman, naniniwala kayo sa Biblia. Galing tayo sa lupa, kinuha tayo ron. Kaya yung katawan natin, composed kung ano yung components ng lupa, ito yun. Halos marami, hindi naman siguro lahat. Kasi may heavy metal, hindi naman kasama yon. Nilalang tayo, pati si Eva, kinuha naman sa tadyang ni Adan. Ayun, kaya galing talaga sa lupa. Kaya kung ano yung halos nasa mineral sa lupa, nasa katawan natin. Kaya tayo, ang Diyos, lumalang ng, ng mga halaman. Para ma-maintain natin yan, lumalang ang Diyos ng mga halaman na ang saan kinuha yung nutrients. Di sa lupa rin. Kaya lang ang halaman, may kanya-kanya property yan. Katulad ng saging, potassium. Yung carrots, iba naman, vitamin E ata yung carrots, kalabasa, repolyo, mga green foods. May kanya-kanyang sila concentration of
phytonutrients. Pinya, mga prutas, apple. Kaya sa isang tao na umiidad ng 30 to 40, dapat hindi bumababa sa 30 different herbal ang inaano nyo. Naiinom nyo, o gagawin siya, etc. Pero pag magkasakit na kayo, hindi na bumababa sa 40 yan. Ito na nga yung ginagawa ko. Kaya tingin mo, meron kaming bag na puro dahon-dahon yun. Maliban sa mga ganito, no? Maliban sa ganito. Ito may FDA ito, ah. Ito matagal nito, 30 years ko nung mahigit. 40 years na ata yung, ano? Kasi 49 years ako kasi nagsimula kasi ako nito, yung misis ko nagkasakit na hindi malaman kung paano gagawin ng doktor. Hanggang sa nakalabing-walong doktor ako. Hindi makahinga siya, dinala ko sa Philippine Heart Center. Hindi nga nakita ko anong diferensya. Yun ang pinakaano ko. Isang malaking question, sa dami ng pinuntahan kong doktor, 18 hanggang sa Philippines, hindi nga masabi saan galing ng sakit. Nagkalit talaga ako hanggang sa pumili ko ng libro. O yun. Nagbasa ako, mga 4 na libro yung binasa ko. O yun, nakapag-formulate ako, ayan, ininom misis ko, right on the spot, in a matter of 5 hours, 6 hours, hindi ko na nadala kasi halos gabi-gabi nadadala ko sa ospital, naghirap-hirap nga kami. Ano, pwede ba kayo magpadala ng heart para malaman ko kung baka naman ako lang mag-isa rito sa nagsasalita eh. Wala nagme-message eh. Hindi ko alam kasi anyway. Marami sa inyo may edad na eh, no? So na-discuss natin yung medyo nahapyawan natin yung sciatica. Yun, kaya kayo nagkaka-sciatica. Kaya pag nagpunta kayo rito, hindi ako nakapokus sa sciatica lang. Ayusin natin yan. Nakita nyo yung mga testimonial natin. Pakitaan ko yung mga testimonial natin. Na dali. Mga testimonial natin, yung uoperahan na, awa ng Diyos, di na na-operahan. Dalihan. Ito, kaya ako inaano sa inyo dahil nakakalungkot. Tandaan nyo, ang PhilHealth, medyo, sabi nila, ewan ko, hindi ko pa naman ako nasubukan. Hindi, minsan, ang bill mo sa ospital, 120,000, 15,000 lang ibibigay sa'yo. Mahirap yun. Diba? Para bakit? Ito, katulad nito. Ito, isang pasyente ito. Nakuba na ito, sobra. Sobrang kuba na ito. Wala na, hindi niya na umano. Kaya ako nag-try ba? Ito, ang dami ng pinuntang, specialist, therapist, doktor, Cairo, Hilot, hanggang hindi ko alam, pati ata ang albularyo, baka sabi ko niya, mga kapitbahay niya, ba't siya naging ganyan, nakulam ata, unti-unti. Hindi na siya makatayo, nakayuko na siya. Yan ang simula niyan eh. Naglaki, hindi na magalaw yung hindi na elastic yung muscle niya, naglock na hanggang sa pakuba na siya ng pakuba. Yan ang hindi niya maito yun. Diretso yung niya eh. Yan ang sinasabi ko, ganyan ang mangyayari sa inyo unti-unti. Pag may sciatic kayo, lumbar, ibig sabihin, hindi niyo na ma-stress yung muscle niyo, nag-lock na. Tingnan mo. Operahan yan eh. Ba't nga gagastos yan? Milyon ng pag-uusapan. Wala naman kung tinakita ako. Dahil marami akong o-operahan na save.
Ayan, tingnan nyo. Pangalawang camera. Ba talaga siya? Kasi ba sabi, scripted daw. Hindi ba naman naniniwalang luma na papagaling ko o yung pangatong camera ay yung YouTube. Hindi ba naman naniniwalang natulungan ko pero meron ba naman editing? Hindi na papagaling ko. O yun, pangalawang session nun, medyo dire-diretso na nakita niyo. Hindi na, ano yan, sipin mo, ako 8 ata, 12, hindi ko alam kung ilang, hindi ko na matandaan. Nakadiretso na. Hanggang sa naka-record, nakagalakad siya. Pero sabi ko sa kanya, mag-ingat ka dahil under therapy ka. This wireless technology is invented by Doc. Ano nangyari sa kanya? Micro si engineer. hanap ng Aviso Wellness Pro. Lang ang buhay nasa dugo. So O yun, nakadiretso na pala siya. Ayan, naglalakad na. okay na lang mag-isa Tingnan nyo na, yung, di ba? Kasi hindi nakadiretso na, ha? pag kulang karanasan mo, Okay. mahirapan kang Yan, pero kailangan, pag pupunta kayo, kailangan titingnan nyo yung mga Sunod dyan. O sige, bilisan nyo na. Bilisan nyo na. testimonial. Alalayan kayo. Kasi sa tagal mong Magkakaroon na sila, hindi nakalakad, nilakad, diretso sa tagal, na. kailan ka pa pang simula yan? October po. October na hindi ka na makalakad, ha? Ganun. Nakayuko ka Kano na. ang binayaran niya? 3.5 unang Higaan ka session. na lang, ano? Pangalawa, O sige, ha? 2.5. Ang nangyari, nawala na yung balance mo. Session natin. Nawala na yung Pangalawa lang confidence mo ata eh. na maglakad Tapos ng diretso. pinusin ko siya Ha? ng mineral Ngayon lang bumalik nutrients. yung lakas Yun mo, di ba? pinakita ko sa inyo. After Mga nagpunta hanggang rito, 40. marami ka nang napuntahan. Oo, ayun, nagsimula. Kasi kung hindi mo Dito sasabayan lang ng kasi- mineral O, nutrients, gano'ng katagal Kaya mo? chance ang hospital na. ang tagal O, na ilang ano eh. hospital Kasi na ang nyo? problema nga, yung lubricant. Apat. eh. Gano'ng katagal yung apat na yun? Inalis Wala namin yung nung August toxic. pa po. August. Ano sinabi Apat ko sa inyo hospital. kanina? Kanay confine. Nakakumbay ka, nag-improve ka ba? Yeah, kaya ginagawa Wala. namin ngayon. Ito, Lalo Lalo lumala. lumala. O, sige, ha? Lumala. Kasi Hanggang sa di na 1940 tayo makalakad. Bedridden na kayo, Oo. ha? Wala ko na ganun. O, sige, sige. Therapy. O, di maganda na ito. 2 session pa lang. Diretso na kayo, di ba? O, lumalabas. Ang tinitested natin dito, yung balance niyo, yung confidence. Ano naman sa Kasi tagal fatty yung liver? naka-bedridden, di ba? Ito, isang nagkakamali ko. Marami akong fatty liver Oo. testimony. O, di- Hindi ko na ano. Pero hindi pwedeng hinto kayo, ha? Kasi may Kasi problema mga yung dugo, lumbar ha? sciatica. Ang tinignan natin, tsaka uminom kayo ng... Testimony. Although marami kang testimony. Hindi ko hindi ko na... Kahit isang beses na lang. Hindi, ilan ano ba yung... Tignan ko ba Ayan, yung dugo niya? Baka dalawa. O, di sciatica lumbar ang problema niyan eh. Ano yun, isang nagiging ano ko rito, isang dahilan na nagtitrigger sa akin para mag-therapy talaga ako. Kasi may edad na ako nung may gitna ako 70. Edad na dapat papahinga na ako. Eh yung nakatulong ako sa ano, na kung saan sa tulad yan, kung saan na nagpunta yan. Kahit yung isang munang cancer, saan na rin nagpunta yun, eh parang hindi ko matiis kaya ito kahit na ano, although ang trabaho ko ngayon hindi katulad dati, nagte-10 hours ako nagte-therapy, 12, 10, ganyan ano, pag marami. Eh ngayon, hanggang 3 hours na lang po. Okay na yun sa edad kong ito. Tsaka hindi ko naman kailangan para maraming pera, saka maliit lang kita rito, hindi naman ano, gusto ko yung makatulong. Dati nga ang singil namin sa EDSA 6,000 eh. Tapos ito, benta namin 1.5. Tataas to ha, tataas kami magiging 1.3 na to, that 1,150 for 4 years ha, hindi ko down. Dati doon sa ano 6,000 ang benta, 5,000 to 6,000 ang benta namin nung nasa EDSA kami. Tapos ang therapy namin 6,000. Kaya lang hindi talaga kaya ng tao. Maraming mahirap na can't afford kahit gustong-gusto na. Eh kasi naman may kasosyo ko ron, hindi naman ang mindset nila, yung thinking nila, negosyo. Ako, siyempre, inventor ako, masaya ako napapakinabangan yung pinaghirapan kong aralin. Ano. Ganon, natutuwa ka. Parang, ano man, bagay na katulad. Isang hair clip lang, maliit na invention sabihin na natin. Pero, pag pinintasan mo yan, ang inventor mo gagalit sa'yo. Pero pag nagagamit mo yan, para mo na siyang pinuri na bayaran. Parang ganun yun.
Kahit maliit na bagay lang. Parang ano, yung ganito, yung ina, hindi na kaganda ng anak niya, pero sinasabi pinakamaganda sa kanya, di ba? Lalo na pag pinuri mo. Pero pag sinabi yung pangit ang niya, magagalit sa iyo. Kaya, yun ang thinking ng isang inventor. Sa napapansin ko, ang hindi naman sila inventor at hindi rin masisi na yun ang gusto pa nga itaas Nag-uusap pa na sasuggest baka pwedeng itaas kasi marami namang gumagaling. At saka ang therapy namin, nabot kasi ng 5 oras. Ang therapy, katalasan 1 oras lang ng 30 minutes. Gagawin 10,000. Tapos, ihahanda nila doon sa mga may kaya. Mga ganun, ano. Kaya lang, iba hindi na kaya. Maganda yung pwesa namin kahit pa paano. Kaya ginawa ko, lumipat na lang itong bahay namin. Pinaayos ko. Ito, nasa taas to, no? Sa baba yung clinic. Yan ang ano. Kahit pa paano, nakaka-afford na yung tao para may lang kami. Pang sweldo sa tao. Ibang mga estudyante, mga ano ko Tapos nakakatulong sa tao, hindi naman hirap. Survive. Kaya ngayon, medyo magtataas kami. Ito, 150, isa 1,250. Magiging 1,3 isa, magiging 1,5 within 2 weeks. Within 2 weeks. Kasi wala na Sobra ng ang tasa naman, mga for imported kasi ito Kasi ito, nanoprocess ito. Nanoprocess Hindi ito, walang nanoprocess sa Pilipinas. Kaya ito, Abiso, Prostalib, Nano Herbs. Ito. Abiso, Oxy. Para sa Oxy niya sa puso ito. Oxy, Nano Herbs. Isa naman, Abiso, Natural, Nano Herbs. Sa puso yun, yung Oxy, tsaka ito. Tsaka mabigat ngayon, ang FDA, napakahigpit. Kasi nga, nano-process ito, hindi kaanong ang FDA doon. Ang daming hiningi sa aking dokumento. Siguro nasa 3 taon. 4 na taon na. Ganito ang nangyari, no? Pinayagan kami magbenta after 2 years, pero after 2 years, then parang testing ba? Hiningan kami ng maraming dokumento, kaya kinumpleto namin. Kaya totally, 3 years, may 3 years bago kami no? Kasi bago sa kanila yan, yung nanoprocess Kung alam niyo yung binibenta na na deer placenta na sinasabi nila stem cell. Ito yun, magkano ang isa nun? Dati 19,000, pero nung nagtaas ang karoon ng problema sa mundo, sa langis, gera-gera. Ngayon 27,000 isang bote. Parehas lang kami nito. Halos parehas lang. Pero kung magtataas ako, hindi maiwasan. Siguro mga 200, 300. Siguro, ipa-final ko kasi hindi pa rin pina-final sa akin sa abroad yung mga costing ng mga nutrients. Pero malalaman ko na itong bukas. Kaya bukas, mapa-final ko rin kung magkano itataas namin. O yun, kaya hindi naman kayo makapagtanong paano gagawin natin dito. Bakit ganito sa YouTube hindi makapagtanong? Pero yung iba, nagla-live, nakakapagtanong. Ano bang kulang sa akin? Noted ko dito. Para mag-set up ng overlay para sino kaya overlay break ito So, pero dito nakalagay makipag-chat. Okay naman. Pero dito sa cellphone ko, hindi pwedeng mag-chat. Kaya siguro hindi nakakapag-chat yung mga ang nakita ko kanina, mga heart, sige nga, mag-heart nga kayo. Tingnan ko rito kung mag-heart ako. Heart. Saan ang heart? Ayun, pag pag nakatagilid pwede kung tingnan ko kung lalabas Ayun, kami kayo, ayun. Tingnan ko lalabas diyan. Ayun pala Ayun, lumabas.
Nakaganon dapat, oh. Saan ko nagsimula? Ayan, tingnan nyo, baka iba hindi alam. Hindi nakaganon kayo, no? Cellphone, di ba? Pindutin nyo, ito yung expand para, ayan, magiging ganun na. Oh. Pag doon na, pwede na kayo mag-chat. Ayan, doon na mag-chat-chat. Oh, pwede na kayo ayan, oh, pwede na kayo mag-chat. Ayan. Oh, ano natin ulit. Oh. Kailan nagaganon nyo, ha? Tinuturo ko sa inyo. Pero kanina, ang daming hindi ko alam kung naglayasan na yung O, tingnan natin, ha? Dito, magana naman tayo ng iba. Heart. Kanina, dahil magpadala ng heart, eh. Ayun, may nag-hi. Mag-hi nga kayo. O kaya flower. Tingnan natin. Ayun, heart. Ito, may heart. Wala, talagang kasi hindi ko inasipayan. Tingnan natin wala. Ayun, lumabas, ha? Okay naman, ha? O, din na tayo po-focus, ha? Sa fatty liver, tsaka sa tawag to, yung mga muscle, body pain. Bigyan nyo ng time pag kaya lang ang pasok namin Lunes hanggang Sabado, wala kami Linggo. Pagka bago kayo, kailangan bago mag 10 hanggat maaari, nandito kayo para medyo matagal-tagal pag bago. Yung follow-up, medyo mabilis na yan. Pero kahit mabilis, inaabot din tayo ng 4-5 oras. Ang charge namin ito, first session nyo, punta nyo, first session, is 3,500. Ewan ko, siguro hindi kami magtataas din kami. Nga pala, 7 ngayon, magiging basic? 780. Mura sa 680, kaya medyo magtataas kami. Ewan ko paano taas gagawin natin. Dami na first session yan, ha. Follow-up session kung kailangan, Follow session. Ay 2,500. Ayan. Yung Oxy, magiging 1,300 na. Hindi, wag muna tayo sa Oxy, ha. Sa ngayon, ang sasabihin ko, ngayon, ha, etong namin, pero magtataas kami kasi nga, wala na, eh. Hindi na kaya talaga. 1,150. Yung natural 1,250. Prostalib. Sa prostate, ito yung prostalib para sa prostate, tsaka yung prostalib, yung sa prostalib, ano naman yan, yung sa libido, kasi maraming lalaking bumagsak ng libido. Simula ng, ako, estimate ko, because of the COVID. Yung herbal tea, yung pinagsama-sama mga dahon. Depende sa sakit nyo. Kung may sakit, wala naman kayong cancer, mga basic problem lang, i-replenish lang, 1,500, Ewan ko, tingnan ko kung magtataas, paano itataas ito. Hanggang 2, pag may cancer kayo, ayan, 2,000. Ayan. Pero wala pa ako sa inuuna ko muna itong yung galing sa abroad, eh. Kinukumpirma ko yung ayan, ha. Ayan nyo na. Ayan. Talaga, ewan ko, ba't walang alam nga namang walang nanonood dito. Ba't ganun? Alam nga namang walang marunong na mag-message. Sabi ko, mag-message na kayo. Malinaw tong ko. Pero kanina, ang daming heart nakita ko, eh. Wala na. Hinahanap ko, eh. Ako nakakapag-message. Kasi isang lang ko, eh. Yung wifi ko, isa lang. Kaya siguro,
Anong oras na? 9:34. Ay, anong 9:34? 5:34. Siguro, tama na ito. At alis ako pa nalang pag-aaralan ng batang iba. Panel. Titingnan ko. Nag-aaralan ko pa rin eh. Pamahalaan. Ano yung pamahalaan? Wala naman. O sige, mag-ingat kayo ah. At muli, sa bawat galaw natin, mananalangin kayo. No? Sa buhay na ito, ang hirap. Kailangan mananalangin tayo, pray. Sa bawat sandali ng ating buhay, pagbangon sa umaga, papanalangin yung anak nyo, mag-aaral, tatrabaho, hindi natin, kahit ko, wala naman akong sakit. Misis ko. Kaya nananalangin, pati yung mga pasyente ko, pinapanalangin. Ano pa? Yung anak ko, apo ko, pinapanalangin namin yun. Kasi hindi mo malaman ang buhay ngayon. Maraming masamang taong nagkalat ngayon. Sabi nga sa Biblia, kasi hindi mo alam kung ano nangyayari sa mga mahal mo sa buhay. Ang hindi kaya ng tao, kaya ng Diyos. Kaya ang mananalangin, hingi tayong tulong. Yun ang ano ron. Susunod na vlog ko, hahaluan na tayong konting Biblia. Kasi ako, mahigit 50 years na ako nag-aaral sa Biblia. Mas matagal ako nag-aaral sa Biblia kaysa sa alternative healthcare o medicine. Medyo natin kasi dito, palagi kong sinasabi, pag tinerepe ko kayo, mananalangin kayo talaga. Mananalangin kayo na maglalot. Kasi maraming mga pasyente ko, malala na eh. Tinanggihan na ng doktor. 20, 15 doktor na. Therapist ang pinuntahan nila. Ako naman may maitutulong, sure yun. Pero kumpara sa panalangin, siyempre, mas dahil sa karanasan, marami ako natulungan. Pero hindi tayo pwedeng dumepende sa karanasan. Sa bawat pasyente, may challenge yan eh. Sunod kayo, tapos manalangin nga, kasama ng panalangin. Pero dito, ano man ang sa mga pasyenteng malala na, halos may taning na. Marami kaming siguro 300 na yung may cancer namin, may patient na tinutulungan namin yan. Papatherapy, iba nasa Mindanao, hindi agad, palagi na. Huwag nyo nang intindihin yung sakit nyo. Huwag nang aalalahanin dahil lahat tayo mamamatay. Kahit anong alala nyo, mamatay. At hindi naman makakadagdag sa buhay nyo yung pag-alala. Kahit isang minuto, di nga kayo mabibigyan yan eh. Madadagdag ang buhay nyo. Lala lang kayong lalala. Pag nag-alala kayo, babagsak ang thyroid glands production, thyroid hormones, lalapot ang dugo, babagal ang distribution, yun na, iitin na uli ang dugo. Kaya, maraming, ganun ang nangyayari. Huwag nyo lang, ipasa Diyos nyo na lang yan. Lahat tayong mamamatay, huwag nyo na lahat. Walang taong di mamamatay. Pero pinaka-importante sa lahat ng yung ikalawang buhay. Dahil sa ikalawang buhay, isa tayong papunta ng impyerno, nasisigaw tayo pag napunta tayo ng kalagim-lagim, walang katapusan na yun. At isa namang pupunta sa heaven, sa gloria. Yun ang yun natin. Siguro, susunod, papahapyaw, pag-aralan natin yun. Ako nag-aral ng Biblia, kayo nag-aral. Pag sama-samahin, mag-exchange note tayo kung saan talaga yung tsak na papunta sa langit. Hindi tayo mag-aaway, ba tayo mag-aaway? Pakita nyo yung natutunan nyo, pakita ko yung natutunan ko. Pag nakita ko maganda sa inyo, susundin ko yun. Ako rin, pag nakita nyo, sundin nyo ko. Kasi importante, may basihan naman, may Biblia naman basihan natin. Pero kakailangan, validate natin sa Biblia yung pananampalataya natin para kasi sabi sa Biblia, hindi lahat ng tumatawag sa akin Panginoon o nangangaral, naghihimala, ay makakapunta sa langit. Naghihimala sa pababagita ng dugo ni Kristo. Hindi lahat nasa Biblia yun. Bakit mamaya gawin tayo? Kaya i-validate natin, pagtutulungan natin to, mag-exchange note tayo. Kasi ako, more than 50 years. Okay, so ingat po tayo. God bless sa lahat. Maganda kayo mga taong susunod. Ewan ko, pag-aaralan ko nitong ko, desktop ko kung paano
Alam ko maraming man tatanong kahit siguro hindi lang makapasok. Ewan ko bakit gano'n. Iba naman pag nakikita ko yung mga nag-live stream eh. Okay naman eh, na-entertain nila eh, na nakikita yung mga tanong. Ito hindi eh. Pero doon sa ano, nakikita at pagka doon sa cellphone, magla-live kami. Ewan ko itong desktop. Hindi ko alam. Okay, pag-aaralan namin to. Okay, bye-bye.